Hello guys, kain na tayo ng mangga. Wow, kakain daw sila ng mangga. First time po nila makakain ng mangga. Grabe. Sana all. Anong lasa kaya nitong mangga? Anong lasa nito? Masarap? Ano, matamis? Matamis? Maasim? Matamis naman. Ititignan niya natin kung anong lasa. Ay, bro. Ay. Uy, lo. Alo, lo, lo. Oh, tingnan mo sila. Oh, takam na sila gumawa. Anay! Anong lasa? Matamis! Ha? Anong langis? Langis na. Anong lasa? Matamis! Matamis wala ka. Ano, be? Ano nga mura? No, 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 no. Ay! Anong lasa? Am? Anong lasa, Am? Lata? Lasang lata daw ito. Lasang lata. Ano na na? Kayo? Oo. Ito pa, ito pa. Sana all. Sarap. Oh my God! Naku, salamat sa Diyos dahil sa tagal-tagal na 5 years na tong... Ano pangalan mo? Jessie. Ay, grabe, 5 years na si Chelsea. Oh, ngayon lang nakakain ng mangga. Hi, mangga na mangga. Ang ginaya. Mangga ba yan? Orange? Orange sana to. Mangga. Ano to? Mangga, orange. Santo lada to, adiya. Hindi. Ano to? Mangga. Mangga! Mangga daw! Sige na, mangga na. Buka ko mangga. Ano ka na? Mangga. Kaon! Oh. Liitan lang. Liitan lang, liit. Maliit lang. Bakit lagi yan? Maliit lang. No, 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 no. Big mouth. Ay, ang laki. Mga nito to. Big mouth. Ang layo pa nga eh. Lapit. Big mouth. Oh. Big mouth. Kita yung gilagi nito to. Sarap ng santol. Sana all. Ay, sarap doon ng santol, sabi ni Toto. Ano sa ilang mukha kong bak? Ano? Big mouth. Big foot. Big mouth. Big mouth, tama ka na lang kaya. Wala kumain? Tama ka na? Hello. Pagpasensyahan nyo na itong dalawa kong mga bata kasi ngayon lang ito nakakain ng mangga. Lagi na lang saging. Ano ka? Unggoy ka? Bakit laging saging kinakain mo? Ang sarap kasi. Sarap ba yung saging? Mangiga sa kanila ng saging. Ano? Ito saging mo? Ay, saging pala to. O, kain saging to to. Hindi. Ito saging. Ito ang mukha mo. Ito ang mukha mo. Ang mukha mo. Ah, mukha na nga ang santulang mukha. Wait a minute. Nadagdagan mo pa ng Are mangga. you? Bilisan mo. Ha? Ako na lang kakain. Ako na lang? Ah! Ito na lang kaya. Ah! Tamis? Magkano kilo nito? Hindi mo alam? Oh.
180 siguro yun. Grabe. Hindi ka siguro marunong bilang ng pera. Baka mamaya mataas na bigay. 150. Wala. Bangga. Guys, hindi alam na asawa ko kung magkanong kilo. 150 nga. Baka di ito marunong magbilang, guys. Bilang niya 1,000. Sinutihan daw siya ng 500. 500 lang. na lang o nabe? Isa. Ano? Grabe na po. Anong klase mangga ito? 500 isa. Ah. Saan mo ito binili? Saan? Meron ba dyan? Baliw ka na. Saan mo ito binili? Ala! Ano, balaw na ako sa'yo? Sabi ng papa mo. Sabi ng papa mo, doon daw yung binili ako sa pinto. Wala namang mangga sa pinto. Ano, meron sa pintong parang meron doon sa pintong ay tae. Ayan, salita ka na lang. Huwag ka na kumain ng mangga. Ano, what? Oy, kumain ng mangga maayos. 500 ang isa, 500 ang isa. Ang mahal. Ah. Ang mahal. Grabe, ang mahal, ang mahal. Bukas ulit, bibili ulit kami ng mangga. 500 ang isa. Grabe. Wow! Ang sarap ng 500. Thank you for watching. You're watching, bye-bye. Gawin na mga. Bye-bye. Bye-bye, totoo. Bye-bye. Bye-bye, mangga na ako, bye-bye.